Buy one, get two. Diba? Kene yan. Oo. Kene mo. O, yan lang. Yan ka. Oh. Magkano? 49. 49. So, bali tag ano. May gitapulo. Tampo rin kahit yan. Ganun din. Kaya naman pala kasi 49 yung presyo, 50. Bili na ng TV. 240 na. Kayaan niya ito. Ang daming mga, ano, getting ready for ano na sila. Black Friday sale. Yan o, 240 na. Kung gusto ng TV. Diyan. Ay, tignan mo yung ano, Dad. Na? Tay, Bral. Dad, hindi ka pa bumili na ano? 349. 32 inches lang siya. Ito, oh. LG. 199. Gaming. Yan. Sa ano maaga tayo? Sa 25 ni Brel. Papasyal tayo. Ito oh. 279. Diba? Laptop. Tingnan natin yung ating ano, camera. Wow! Curve monitor. Ito, oh, asan si Dad? Dad! Daddy! Tatang! Ay, Neo, oh, curve. Samsung. Nakita mo to? Nakita mo? 379. Yan. Gaming, curve. Sabi nga rin. 32 nga lang siya. Pwede yun. Kaya tayo lamesa. Sa lamesa ang tigay yung kukay. Sa kwarto tama. Ano yun? Tawala sa lamesa. Tulong natin kayo ng bread. Panjama pang kayo, malo. Ah, yung drawer. Ito yung bata. Tulong tayo. Ito na yung bata, oh. Tulong tayo. Ayan, oh. Bala mas malaki Ali. Mas bagay niya yan. Librel, maliit. Ay, kaya lang kayan. Yun kaya dapat. Oh, sa'yo yun. Mag-ukulele ka muna, hindi ka pa naman sanay-sanay. Para parehas kayo. Kaya kami, oh. Oh no, this one is. Kaso dapat pa kaya may incline. Paano mo yung ano niya? Parang hindi pa nakatono. Tingnan mo Alam mo, tayo. tono-tono din yun. Hindi nyo ka Alam mo, naman. tono-tono din eh. Wala na. Sayang din natin. Yung mga gitara lang yun. Is this the same thing? Is it the same ukulele? Diba may kwardas-kwardas pa kung wala? $29 lang pala dito yung ukulele ng Bel. Ano event making kita rin? No, but we're here. Ayaw niya matulog, oh, pero tulog na siya. Yan si Daddy. Magkano yun?
Yung Elowen. Happy birthday. Kaya kay, kaya steel string. Ano siya? Pang acoustic daw yan. Acoustic guitar. Oh, ito. At least ito, daddy, may ano pa siya, oh. Meron pa siyang ukulele pala. Yuko pala ang tawag. Ukulele. Meron pa siyang ano, dado. Daddy, ito na lang bilhin mo. Bakit ka mo? Kadami niya pa libre. Oh, meron siyang picks. Meron siyang flip turner. Meron siyang bag. Sa resenit ang kaya na namin. Ikebri. 29 lang. Paano mo siya ituturuan kung isa lang yung ganyan yun? Silpen? Sasaka kasi. Tuturuan niya daw mag-gitara, hindi naman siya marunong. Gitara? Ganun lang yung posible, halo mo eh. At least lalo ko imposible. Ilagay mo yung bag. Makabit talaga yung bag. Oo. No, ang nakabalot yung string. Maybe sa akin. Yan, guitar. Yan pala, dado. Ang gaan lang nito, no? Parang ano lang yun. Ano yun? Oh, yan, diba? Meron siyang ukulele essentials. Oh, $29 lang siya. Meron siyang sticker, meron siyang pics, meron siyang video, ebook downloads. Sige, Salome. Pabayad mo yung 1 year. Okay. Diyos ko. $39. Mahalo. Tagpuming mahal yan. $59 ito yung ukulele. Na? $59. All in yung 29. Then $29 kayo. Ano to? Ukulele to eh. Oo, dinagyan yung ukulele lahat lang po. Oo. Ito yung ukulele siguro pang batang ano. 49 niya dati. Ay, 40 niya dati. Hindi ka kaya. Naka-sale siya. 29 na lang. Pero mas magaan yan kaysa dun sa binili natin. Brimi na yan. Diba? Ito ko lang tayo. Gitara. Yan ba yun? Wala ng gitara, dyan mo yan. Halyo, daddy. Yung pack essentials, ano siya? 59. 59 yan. Yung 40, isa. Kasi pack essentials yan, Temelawen. Ikaw nga na sa mamasa. Learn to play. Atin yan, oh. Temelawen description. Daddy, iba yung 29 na ukulele. Kahiko. Ah, brown. Kitang brown. Oo. Eh, yan yung essential Oh, pack. mas maling. 59. Kasi Okay. essential pack siya. See? Wala na yung tag 29. Yung isa na lang, gumadala kita magwa. Oh, yun. O, ano? Ay, si Mountain yung mga dito yan. Nan. Gitara. You know? Yan yung gusto kong ref. Ganyan. Tama may balo. Nasaan ka tapayan mo? Ang parang dati. Hindi na. Tayo patingin. Hindi yan. Yan, hindi yan. Yun, oh. Ayan, wala naman din. Na? Ilapin yan. Hindi yan. Meron siyang ano yan. Oh. Wala. Hindi yan yung dad. 4 door. Ay, 3 door na.
Ito, push to open. Diba? Tapos, meron kang ice and water system. And then, yan. Diba? Ito daddy, oh. Ang dami niya, oh. Super, siya, spacious, oh. Tapos, para, mala tita small ka anyan. No bashing, it's for fun. Oh, diba? Oh, Freezer yan. see? Kaya nga, pero, siya, diba? Spacious, oh. Pag dito yung mga inumin mo, oh, pwede mong diba? Pwedeng ito lang yung open mo for that. Oh. Kaya double din makanini. Dito ang ice kaya. Misa po ito Pag nasira na. Oo. Dire-diretso yung ganun. Ano yung madalang dito? Oo nga. Tsaka kung ka naman, yayamaners ka naman. Diba? O ito, gusto mo makapaangas. Para mas gusto ko yon kasi hindi mo ma-open lahat. Diba? Malaki siya, no? Space Plus. Kaya pala Space Plus kasi super spacious siya eh. O. Diba? Which one? Nasa kabila. Diba? Ganda, makapaangas. Pero sana kung yung bahay mo, maganda rin. Para bagay, diba? Ito pa, oh. Mga nakasale siya. Ito, na lang siya, 2,000. Diba? Spacious. Kaso, diba, mo, spacious. Pero syempre, pag na yan, may laman. Hindi. Pa rin siya, oh. Kasi hindi pa rin siya. Ito, 4-door naman siya. 4-door. Diba? Pero wala siyang freezer. Holds 3, ano yan? Lipat tayo ng kabila. Diba, oh? Saan siya, Dad? Ito, dishwasher. Ito halos may mga dishwasher kasi. Awa. Maglinis ka. Ito, kung meron kang basement, Dad, oh, para sa basement lang to. Ne, Dad? Ne? Or sa kwarto, ganyan. Pero anhin mo pa yung liit lang ng bahay na. Pwede ka namang, Dad, nasaan siya? Ayun. Ganda, oh, di ba? I like this. Gusto ko ng kitchen. Ganyan. Ito do. Ito yun, Dad. 4,000 pala siya. Hindi ito yun. Ganda, no? Mga kapangas, oh. Wow. Asa? Ha? Straight na yun. Oh. Kompleto na yung kain. Parang kumpleto. Okay, thank you. Pang lahat. All included, makabet. Button attachments. Mas mura. Mura siya. Yun. Kitchen 8 pala siya. Ayan, diba? Pasok kayo sa kitchen ko. 5,000, no? 539. Nakasale pa yun ng 200. So ito yung para dun sa yellow. So, paano siya buksan? Removable door daw. Dad, paano siya? Wala pala tayong rice cooker. Paano siya Dad? I-demo mo sa kanila. Parang dito ipinupusyo. No. Yan ka maglagay ng tubig. No. Yan. So, dito yung tubig mo. Para gawin niya ng yelo, ne? O yung tubig lang yan. Tubig lang yata, eh. Mag-automatic yan. Hindi, ice and water siya. Pati yung tabing tidal niya. Cooling is off. Store din tayo. Yan, o. Ito, para saan to, Dad?
O, diba? Ito sa meat, fish, cold greens, delis, cheese. O, diba? Diba, no? Ang ganda, oh. Yung ka-partners. Diba? I like it. Oh, diba, oh. Tapos meron pa dito, oh. Diba? Ganda. Gusto ko yan. Kailan kaya? Ganda, no? I like it, mga kapangas. Ito, oh. Meron siyang eye shaper. Dad! Diba? Yung sinasabi ko sa inyo, mga kapangas, eh. Yung bahay, hanggat gusto mo, gusto niya. Diba? Eh. Lalo na yung kusina. Kitchen. Kahit saan. Sa bahay. Sa kitchen. Sa sala. Sa mga kwarto. Diba? Pero mas yung kitchen. I love my kitchen like this. Yung ganyan, oh. Yung ganyan yung fridge. Yung ref. Ganyan yung ano. Ito, ice maker. 129. Ikaw na lang gagawa ng ice cream mo. Masarap pa. Diba? Tulong na si Brel. Dami. Sale. Wala tayong rice cooker. Nasira na. Ilang buwan na. Nakakalimutan namin bumibili kasi kapag nasa labas kami. Ano, Dad? Air fryer? Air fryer? Rice cooker meron? Dito, ito. Mga air fryer. Tsaka yung mga slow cooker. Ito rice cooker, Dad, oh. Yan. Pang ano, pang mga... Ay, Diyos ko. Kulang na. Yan. Yan bilhin natin para madayat tayo. Ano yan? Ito sa mahal 190. Ay? Yung pang steam niya lang yan. Hanggang ilan siya? Ano ka dyan? 5. 5? Marami yan. Oh. Easy to operate po siya. Oh. Parang nasa Japan ka lang, ne, Dad? Mga lang, eh. Yung sa mga Japan. Ayan, 5 cups pala siya. Meron kang white rice, quick steam, Pwede pa palang brown porridge, and soup. Yeah. Porridge, o diba? Lalagay mo lang. Kaya, 107. 119. 119. Open it, yan. Ito yung open item kasi kaya 107 na lang siya. Siguro. Hindi. I don't know. Puta mo yung bapo. Bap. Magkano talaga? 190 o 107. Kasi yung binibili namin rice cooker sa Canadian Tire, 10 lang eh. Yung maliit, $10. Ano rin? Yeah, Dad. Box. Sorry, eh. Bap. Kalau pa mo naman eh, huwag kang niliyan mo. Ito pala, meron din dito. 29 lang, oh. Dati, ito pala, meron lang dito, oh. Nagpadala pa kami nun dati, eh. Yung mga magic. Yung parang, Sabi ko, Daddy, bilhin na siyang ganito. Citizen na siya. Ship daw, kulang daw siya ng ship. Daddy, ito, Dad, oh. 379. Ito naman, makaka-copyright ako sa ginagawa niya, eh. Ang daming naka-sale, no? Oh, TV. Bago tayo bumili, matulog muna tayo. Balikan na lang natin next week kung di magbago yung isip natin. Kasi, impulsive tayo niyan, eh. Kasi dami nating nakikita mga sale. Alin? Yung monitor, gaming. Sa ano na lang, next week na lang, matulog muna tayo. What? Ali, Hanggang sa 25 pa naman yung ano. Yan. Tsaka tingnan natin minsan sa Walmart, meron din nagsisale. Tsaka sa ano, sa Costco. Diba? Ay, hindi. Sa ano, kay Andre.
Di ba electronics yan? Andre Electronics. Diba? Ibang patana. Oo. Black Friday. Hindi naman Black Friday yun. Siyempre yung Black... Ay, di ba si Thor? Bababoss. Anong brel ka niyan eh. Pag nakita niya si Thor, bababoss. Alin yan? Ah, yung Love and Thunder. Tara. Makapray mo kanina. Dad, kukuha akong memory external. Kapin mo na ako. Dad, kailangan natin to. Yung mga nagbabayad ng apartment. Pagtatap ng card. Madamatik sa likiya ka ang pagtabi. Ayan, Dado. Beats. Maganda yung beats. Na? Mas maganda ba yan? Na? Logitech. Kaya saan kaya? Wala pang gagawin. Na? Wala pang gagawin. Pro. Ayan, Dado. Dado to. Akin na yung ating siguro mo eh. Nano-set yan. Hindi, yung ano lang yan. Ito lang. Keyboard jam mo po ba? Keyboard jam. Per keyboard 259 tapos ito 89. Mag-iiba na ng career si Daddy. Gamer na naman siya ngayon. Ano to? Ba't kulang-kulang? Nasa na yung mga ano niya? Kailangan naka-curve pa, no? Para daw hindi ka mangawit, di ba? Na-elevate ng konti yung hindi siya steady. Puro internal, lang external. Aram na naman tataba. Totoo ya, mag-go ya, Dad. Oh, totoo ya. Gagana ya? O pang ano lang siya? Yan eh. Kaya nga, pero hindi ka pwede maglaro. Siya yung naglalaro. May Daddy, tara na. Ay, si Daddy. Naglalaro siya. Mimi? Di pa mong kaya na itang. Daddy, tara na. Sabi mo kanina. Eh? Binibili niya lahat. 499. O, tara na. Uwi na muna tayo. Talatap. Yan, bibili tayo ng ganyan. Para pumayat tayo. Oh, isa lang sabi ko sa'yo, Daddy. Ano ito? Isa lang yung salamin niya. Isa Pwede lang niya mo, mami. Dining handle mo lang atwa. Isa lang sabi ko kung dalawa yung... Ano na may ginatwa? Yan sabi ko, tek isa lang. Yan. Sa tingin ko, papayat ako niyan. Ano? Pero dapat wala si Bral pag ano na. Yan o. Ba't hindi kaya nagsisale yan na? Ayan, Daddy. Ay,
Yung Oculus pala, 659. Oculus na rin. Hindi, yung isa. Ayaw nga. Yung isa. Ba't yung isa, ano? Quest. Ba't yung isa, 529 lang? Ano yun? Depende nga kay memory mo. Quest 2 silang pareho. Okay. Ganda yun. Ganda yan. Saan kaya? Bibili tayo natin. Ayan o. 128 GB. Yakin ito. Ito ang 256. 256 balo ko. Mas mahal yung 256. Ayan o. 256. Magkano? Difference? 100? Hindi, mahigit. No, 120. Hindi, Yapin yung Oo. kanya yan. 130, no? A few moments Ready later. na si Daddy. What do you think? Plus, the monitor. Early Christmas na, Dad. Ha? Early Christmas. Pero pwede naman daw, no? Kung magmumura siya. Pero I don't think magmumura yung mga yan, no? Magsisale. Kasi ever since ganyan ang presyo yan, ha? Pero wala ko pa yung kitig mura kanina para yung PS5. Na? Kaya, Ah, wala ko lang rin kaya sinasabi niya lang na 1 year Huwag ko na na. ito na pare, talwin ito. Accessories na muna. Accessories na muna bago yung ano. Bago yung actual. Ano, para masample na natin ngayon. Daddy girl sa sunan. Kita pa. Picture na pa. Ano, Dad? Ano? Wag ka naman mag-arte. Kunin mo na ito. Alipin, kung na may kitang kaya, yun naman Kenny. Oo. Sabi mo ko rin lang. Oo. Pwede ang monitor. May sana Kunin tanong. mo monitor. Wow, May sana ng kaplas mo. yan naman. Bayaran ko na ang buhay. Kaya may itong kuswaldo. Yan ka na naman, eh. Dad, ito ayaw mong bilhin. Next time yan. Ayaw mong drive mo. Talwin ko yung PS5. Daddy, di ba sabi mo, kailangan magtipid. Huwag yung mga gadget-gadget. Minsan mo yan. Hindi, pang ano na namin yun ni Daddy. Exercise na, Dad. Kasi kailangan na mag-exercise. Picture na. Kung hindi pa sa Oculus, mati. Picture na ka pa. Kaya pa kalmawag ka. Ba't di mo dinala yung box ng ano? Kita ko na. Oculus. Thank you. Hanggang 8 pala yung ano, Best Buy. Pero yung mall sarado na siya. Thank you. Ay, Dad, ba't di mo pag kinuha yung ano ng iPad nini? Oh, yun. Kaya di ba? Tingnan mo muna yung... Ay, anong size ng iPad? Bukas pa na. Na? Anong size ng iPad? Tang iPad. May klaseng na mo. Diba? Okay, it's time to go, my friend. Patdas! Buldet! Pitaklan! Yan, bumili tayo ng monitor, ng Oculus, gastos pa more. Mga ano, ay, si ganda naman. Kaya naman love namin to, eh. She's always on the mood.
Doy, terak-terak pa siya. Ay, Ay, hindi, daddy, ano pa naman siya, kagigising lang niya, ano mo siya. kaya paloko niyo. Sa bagay, na ano na siya. Sige. Sakay mo na lang siya mabili. Dapat pinaandar mo na si Jepoy pala, dad. Mga okay, mga okay. Mag-move kami keto. Yan. Ano ba ganyan kaya lang? Na? Yan aking correction, please. Yan. Pupunta muna tayo ng superstore dahil wala tayong pamangan. Pero hindi pa tayo mamimili. Dahil wala tayong pwesto sa mga gadgets ni daddy. Nag Black Friday na si tatay. Wala pang Black Friday. Nag Black Friday na siya. Advance. Advance siya. Pero pupunta kami ni Brel sa Black Friday. Kasi si daddy may trabaho. So anong free purchase ngayon? Ay, ganyan. Ha? Oo. O, be, mag-boots ka na. Magtitipid muna tayo sa pagkain daw, sabi ni daddy. Meron naman daw tayong gadgets. And, kasi last time di kami nakagawa ni Brel. Pero ano, gagawa tayong ganito. Chan chararan, Kinder Surprise. Oh. Di ba? Oh. Gusto mo? Gusto mo yan? Oh. Ayaw mo yan? Ayaw mo yan? Si daddy may cellphone kaya siya? Oh, bili na mga suke. Oh. Para kang si ano niyan, si anong pangalan to? Ganda oh. Sa kanya maganda, bagay. 179. Tara, Bel. Tara. Na? Ah, videoan tayo. Videoan daw namin si Tatang. Videohan. Tayo wari, no? Ari niya wari Tatang. Ah, ito, chiketang fruits. Let's go. Ay, ali kamatis. Kamatis? Kaya nga, anong binili mo? Tingnan mo. Maglakas ka ba? Bili ka ng banana. Ah. Ano si daddy? Bacon ka. Gawin ganyan, gawin magkain. Ay. Ipakilet. Brel. Kita may kapit. Yan na. Abot ko na kaya ako. Eggplant. Eggplant. Oh yeah, Eggplant lang. Ito. Yaku. Narito. Yaku. Oh, narito. Yaku. Uti ka. Ah, sabi mo. Kaya ito ba? Pala. Pala, bala ako ni ini. Ikatin pala ito. Ika. Kaya ito ba? Ika. Tara, be. What? Thank you. Thank you. You Thank too. you. Nakabisa namin. Nabisang nanog, be. Ang bagay, gano'n ng tatang yan. Let's go! Yan. Yan ako mayardi. Uy, ito mayardi.
Itatay mayate o ikaw mayate? Ika nga eh, papagpilit kayo eh. Dahil ito oh, May go. yung Christmas tree. Bawal lagi ang tamo rin. Pero bawal sa atin yan. Oo, kasi ano yan, fire hazard. Na dad. Mo. Hindi mo nangyari. Sobrang mo yun. Yati kaya tayo ito. Yata nangyari. Tapos sa maglakad. Mayin pa, palabas na meta. Maglas ka, ganda. Yan na lang yung kakainin ni Brel Brel. Nebe? Ano? Eh? Wala akong hangin dyan. Wala akong hangin dyan. Hinakwak-kwak. Nano? Sana. Nano? Seke? Nano? So, walang ano dad, walang rolled oats. Nano seke ni nakwak-kwak. Yan, uuwi na kami. Ano yung bursa akong susi? Ay, kebang. Ay, akala ko keto. Kasya pa dyan? Baka may tangkay mo. Tapos, ito. Palakad mo ito. Let's go! So go! Sakay na ang ating princess. Tanggalin ng sapatos. Ay, boots pala. Correction. Nakaatos ka na.